from Lagawe, Ifugao, Philippines, Carl James Martin. Carl James Martin alias Wonderboy ang tinuturing ngayon ng Philippine boxing na posibleng susunod sa yapak ni Manny Pacquiao. Hot prospect at kasalukuyang may undefeated na kartada na 20 wins, 16 dito via knockout. 23 anyos pa lang at katulad kay Manny Pacquiao, isa siyang southpaw. Tubong Metro Manila at nanirahan sa Lagawe, Ifugao. Hawak ni Martin sa kasalukuyan ang WBA Asia Super Bantamweight title na nakuha niya nang manalo siya sa kapwa Pinoy na si Ronnie Baldonado via 11th round TKO noong Marso lang. Sa kabuuan ng kanyang karera ay dito lang sa Pinas lumaban itong si Martin. Di pa nasubok ang lakas at tibay sa ibang bansa, pero may mga ibang lahi na din na dumayo dito sa Pinas para subukan ang lakas ng isang Carl James Martin, pero lahat ng mga dumayo ay natalo. Sa paparating na laban ni Wonderboy ay isang dayo na naman ang susubok sa kanyang galing at tibay. Susubuking baklasin at dungisan ang malinis niyang kartada. Ito ay nagmula pa sa bansang Thailand. Ito ay si Gombrich Nantapech. Di din pipitsoging kalaban itong si Nantapech dahil dati din itong IBF Pan-Pacific Flyweight Champion. At di na din ito bagong dayo sa Pinas dahil 3 beses na itong lumaban sa ating bayan. Pero ni isang beses ay di pa ito nanalo si Nantapech. Tinalo siya ng 3 Pinoy na kanyang kinasahan. Una ay ang nooy undefeated pa na si Albert Pagara. Second round knockout ang inabot niya kay Principe taong 2012. Sa sumunod na taon 2013 ay muling nagbalik ang Thai boxer na si Nantapech. Kinasahan naman niya ang nooy undefeated din na si Froilan Saludar. Talo pa din si Nantapech via unanimous decision. 4 na taon ang lumipas ay muling sumubok si Nantapech. Kinasahan niya ang 4 division world champion natin na si Donnie Aas Nietes para ito sa bakanting IBF World Flyweight title. Tinalo pa din siya ng Pinoy via unanimous decision. 5 taon ang lumipas ay ito na naman si Nantapech. Gustong ulit subukan ang Pinoy sa sariling baluarte. Nag-aasam na makaisa pero isang hot prospect ang makakasagupa niya, ang undefeated Pinoy hot prospect na si Carl James Martin. Makakaisa na kaya itong dayong si Nantapech sa Pinoy sa mismong baluarte o isang kabiguan na naman ang dadalhin nito pauwi sa kanyang bansang sinilangan, ang bansang Thailand. May kasalukuyang kartada itong si Nantapech na 31 wins, 5 losses, 22 dito via knockout, 33 na ang edad at isang orthodox. Kung experience ang pagbabasihan ay di hamak na mas veterano itong si Nantapech, pero lamang naman si Wonderboy sa tangkad. 5'6 si Martin habang 5'3 lang ang Thai boxer. 33 na din ang edad ni Nantapech habang 23 pa lang si Martin. Huling talo ni Nantapech ay noong 2017 pa at mula 2018 hanggang sa kasalukuyan ay sunod-sunod na ang naging panalo, pero lahat ng mga laban nito ay ginawa sa kanyang baluarte sa Thailand. Sa kabuuan ng kanyang karera ay 12 Pinoy na din ang kanyang nakaharap at 9 dito ay kanyang tinalo. Sina Albert Pagara, Froilan Saludar at Donnie Aas Nietes lang ang di niya kinaya. Ano ang masasabi mo sa paparating na laban ni Wonderboy kontra sa dayong Thai boxer na si Nantapech? Makakaisa na kaya sa wakas ang Thai boxer o isang kabiguan na naman ang kanyang makukuha?
James Martin tipped the scale at 122 pounds. 122 for Carl James Martin. For Nantapets, pretty even at 122 pounds. Both fighters tipped the scale at 122 pounds. How about a big hand, ladies and gentlemen? Let's go! Huwag magtataas ng cellphone ha. Uy, back to back pa. Yeah, okay. Wake up. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.